tinuldukan na ng Philippine National Police o PNP ang komunikatibulian ni Major General Ricardo Torre matapos maimbisigahan ang sunod-sunod na reklamo laban sa kaniya. Ayon sa PNP, nakalap ang sapat na ebidensya na magpapatunay sa mga anomalya na kinakasangkutan ng opisyal, kabilang dito ang illegal na paggamit ng pondo, paglabag sa mga alitintunin ng serbisyo at umano'y pagpapaboro sa ilang mga kontrata. Patong na patong ang isasampa laban kay Torres sa korte, kabilang ang graft, plunder at administrative cases na magdudulot sa kanyang tuluyang pagkikakasibak sa serbisyo. Sa kabila ng mga akusasyon, maring tinanggi ni Torres ang mga paratang sinasabing lahat ng kanyang mga hakbang ay ayon sa batas at sa interes ng PNP. Gayunpaman, handa umano siyang harapin ng mga kasong ihahain laban sa kanya. Ayon sa mga tabagsalita ng PNP, mahalagang magbigay ng hustisya ang mga reklamo upang mapanatili ilang tiwala ng publiko sa institusyon. Nangako naman ang mga otoridad na patuloy ang kanilang kampanya laban sa katiwalian at pananamantala sa hanay ng kapulisan, kasabay ang pagtiyak na walang sino man, kaano man kataas ang rangko, ang makakalusot sa batas. At yan nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat, siguraduhin mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga sulat ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. Tori, ito na po yung proof. Hindi po lahat ng mga pulis ay kakampi ninyo. Ayan po yung proof na hinanap mo nang sabi mo ay sinungaling ang mga vloggers sa KOGC, sinungaling ang SMNI, fake news daw yung picture na kumakalat dahil hindi daw po totoo na gumawa po sila ng tunnel dyan po sa ilalim po mismo ng school dyan sa KOJC compound. So ngayon, naandyan na po yung video, kitang-kita po sa publiko ngayon na ikaw po ang nag-utos niyan na gumawa sila ng tunnel dyan sa loob ng KOJC compound kasi nga nagmamayabang ka na may tunnel ka nakikita, iwala naman. Kaya ang utos mo sa PNP na gumawa na lang sila ng tunnel. So ngayon, dahil nalaman mo na ngayong Friday ay may darating po ng mga senators dyan sa KOGC compound para mag-imbestiga kung may nagawa ba kayong labag sa batas. Paano mo yan i-explain ngayong Friday? Siyempre, tatanungin ka ni Senator Bato kung bakit kayo gumawa ng tunnel dyan. Hindi nyo naman property yan. Diba? So dahil siguro, para mapagtakpan po ni Tori itong ginawa po niyang tunnel dyan sa KOJC, ay agad po siya nagpabili, nagutos po siya sa PNP para bumili ng semento at mga buhangin para siguro tambakan na naman niya yan. O diba? Tapos, ang last tactic po niya, yung soko po, no? Soko. Pinapunta po niya doon sa KOGC para daw mag-imbestiga sa crime scene. O diba, palakpakan. O, ang galing ni Tori. O, palakpakan nyo guys. So, eto po yung video guys. Panoorin nyo po kung paano nila hinarang si Attorney Torion. Ayaw po nilang papasukin dyan sa basement kasi nga po may tinatago po sila. Buti na lang, may isang PNP po na nag-video po nitong tunnel na ito at pinadala po kay SAS. So, ito guys, panoorin po natin ang video nito. Gusto lang ngayon marinig si Attorney Torion ha? Sandali. Sige. Siya, ano yung final statement mo on this visit? This proves that General Torre is not giving us access. Tama. He issued a challenge. If it is true, we have to prove it. I am proving it. Yet they are
they are not providing us access. No? What they are doing is that ang nilalagay nila, yung mga patrolman, mga PO1 dito, kawawa naman. Oh. Ang mga official, wala dito. Wala. Hindi nila pinigyan tayo ng access. Pa-party. Wala naman ang armas. No? Oh. Ang ganong ginagawa, inattempt pa na i-post daw tayo dito. Eh kung magka-injury ako dito, mahal-mahal siguro ng damages dito. Ha? So, ako naman ay reasonable. Klaro na na hindi tayo binibigyan ng access. And it is very clear what they are doing there is really illegal. So, salamat po. Hindi na ako mag-insist. No? Salamat. Sir, dili man may mahilabot sa inyo ha, nag-cover lang mi ng mga reporters mi, di may mahilabot sa inyo ha. Di po may ninyo kalaban. Sir, relax na mo. Dili may mahilabot mga reporters mi. Wala, di may mahilabot. Kasabot mi sa inyo, trabaho lang na. Kaning amo, trabaho lang po ha. Naintindihan nyo, tungta aming trabaho lang, kayo nagtatrabaho din. So, hindi tayo kalaban. In-explain na ng lawyer ng KOGC, nagpunta lang kami dito para makita namin kung ano talaga yung nangyayari sa loob. Sana sir, maintindihan nyo po kami, ha? Sana hindi kami kalaban po, ha? Salamat po. Alam mo naman namin, mga bisita kayo dapat ng Davao, eh. So, nagkataon lang na maling pagkakataon ang pagbisita nyo. Sige sir, salamat. Huwag ng tensyon. So, ito sila, no? They were holding the line because akala nila didiretso kami. And we know naman they are just following instructions. So, hindi kami pwedeng manggalaw sa mga police kasi di po may pwede magbinisaya, kaya di man yung mga bisaya. So, ginabantay na ang kaning hagdanan is going towards the basement. Muna yan, klaro. Mauni sa, ito yung ground floor ng Jose Maria College, no? Ito yung second na inlet, supposedly, papasok sa basement, ito sila. So, they are from Manila and they are preventing anyone to enter the basement down there. At hindi naman, wala naman ako sa posisyon na mamuwersa na pasukin ko yon. So, klaro yon sa amin. Sir, thank you so much po. I have to go. Salamat. Thank you, sir. Ingat kayo. So, yun, no? Yun yung sitwasyon sa building ng Jose Maria College, particularly sa right wing, just after the ito entrance. So ito na nag-attempt pumasok si Atty. Torion at isinama yung ito yung isang grupo din na ewan ko kung nakita nila. Ito. Ito is another group, no. Sorry kung wala nang signal. So ito is another group of police. Hindi lang ako sumama sa grupo. Kaya ito din, no? Another group of police na nandito. So we just don't know where are we going here. So sabay na ako sa inyo, sir? Ha? Bisaya. O, nangasaag. Kaya katunod sa pika, sir. So niyan, may diri. Wala na may katultol. May sulod ko sa center. Na ning sir na sudan nabda na ko to inyo nakita earlier nya karon asa ta kadulong sir si ma'am saan pa parang hindi ko alam ma'am saan pupunta ito ma'am ano pangalan niyo ma'am si
Ma'am Jean Roma ang kasama ko. Nawawala kami ng mga polis. So si Ma'am Jean yung guiding ano namin. Siya tour guide namin actually. Oh, guide lang. Edith, kaduaya po sa newsline. Oh, so. Hindi ma'am, nagpangabot lang kami sa door. Oh. Go ahead, you have the floor, Mayor. Just want to ask the PNP, did you use tear gas and were you armed when you entered the premises of the KOJC? Tori, were you armed when you get inside the compound of KOJC? Arms, sir, yes. We have personnel who has firearms as part of the security of the CDM, sir. Standard procedure. Correct. You cannot deny that because all the videos circulating around the internet shows that armado kayo, di ba? Yes, sir. Kaya niya pagaling sa likod, tirahin ang paper spray, tapos sipat siya kagad. Oh, we don't want to have people like that in the Philippine National Police. Individually, sir. Bagong gising kasi ito, sir. Noong time na yun, sir. Medyo... Bagong? Gising siya noong time na yun. Nung nasipa. Bagong gising daw po, nasipa, sir. Justify bagong gising for that kind of action. Justify. So, special action force tayo. Ha? Sap tayo. Sir. Oh, justify na bagong gising. Porque bagong gising, gaganunin yung babae. Ha? Your Honor. Kaya tayo. We are the elite. Di ba? Special Action Force. Next slide, please. And even, there was even an instance, Your Honor, where the executive head of the Kingdom of Jesus Christ was prevented entry, Your Honor. On day two, Your Honor, this is day two, at 6 o'clock to 7 o'clock in the morning, an identified PNP staff member, Your Honor, pepper sprayed the member of the Board of Administrators of KOJC, Your Honor. We are still determining the name of this person, Your Honor, because we already have an affidavit complaint. But pagibalik mo nga yung, yes, Your Honor. Yung slide yan. Balik mo. We would police. Like to know the identity of that person, Your Honor. Pagibalik. Yung may buka nung police na nag-pepper spray. Yan. Yan po ang nag-pepper spray po sa kay... General Torre, sandali. Nakita mo ba yung video nito? Ako nakita ko eh. Si... Ikaw yun? Ma'am Nori. Miss, Ma'am Nori. Eleanor, Nori Cardona. Cardona. Ah. From the backside. Ginano niya si Cardona. Tinira niya ng paper spray. Nakita mo yung video na yun? Yes, sir. So, ano masasabi mo doon? We immediately relieved the person, sir, and we have already started the pre-charge investigation. And according to him, it's not a paper spray but an alcohol spray. At well, I hindi ko na sir i-justify ang kanyang ginawa, that. But that's wrong, sir. Please do not, we will not justify. We will not tolerate. Alcohol ba naramdaman mo, Ma'am Cardona? Alcohol? Alcohol yung tinira sa'yo? Mahapti ba yung alcohol, sir? Mamumula ba pag masprayhan ka? Di ba malinis yon? Tingnan nyo na lang. Kasi, para, ayoko na kasi sir mag-ano palagi, nagsisinungaling. So, Torre. Sana yung tao na yun. That's a member of the Special Action Force, sir. And Rex Maliban had already initiated the pre-search investigation. May we know the name, Your Honor, and the assignment of this person from the good general, Your Honor? Okay, for the Commander. Consumption of this committee, please give us the name. General Maliban. Yes, sir, Your Honor, sir. Sir, the personnel is assigned with the particular SAC. He is now under restricted custody. His name is Corporal Lacanaria, sir. Ano? Yes, sir. From PSAP? Yes, sir. PNP SAP, sir. 41st SAC. Corporal? Ray Lacanaria, sir. Ray. So we, right now, he's facing administrative charges? Yes, sir. We already started summary hearing procedure, sir. Summary hearing procedure? Yes, sir. Please update this committee. Yes. Update this committee as to the progress of the case you have charged against that personnel. Yes. Kumsik, take note mo, ha? Hingin mo. And that does not prevent the complainant to file criminal charges if she wants to. Yes. Ha? Yes, sir. So you do the administrative charge. Dahil ako, ha? Ako na, nakakahiya talaga. Para bang napaka-traitor na police ka. Tin-traitor mo yung babae. Babae pa! From galing sa likod, gaganunin mo ng paper spray na wala. Nagsasalita lang naman yun sa harap ng mga tao doon. Tapos, galing sa likod pa. With the element of treachery, I tell you, nakakaya. Pulis yun. Tapos babae pa yung may edad pa na babae.
mas matanda sa kanya. Gaganon niya pag galing sa likod, tirahin ng pepper spray, tapos sipat siya kagad. Oh, we don't want to have people like that in the Philippine National Police. Bakit mong harapin niya? Ma'am, ano bang problema mo? Mag-usap tayo. Di ba? Magpakalalaki siya. Ang pangit talaga. Nakita ko yung video. Anak, galing sa likod. Gaganon niya yung babae. Tapos yung babae, ganon-ganon na dahil tinira ng pepper spray. Oh, police tayo. Bakit ganon na yung style ng ating police? Kahit na nabuburyong na kayo doon, kahit na agrabyado na kayo ng gusto sa sitwasyon nyo doon. Bakit? Well, train. Di ba? Be sure to update this committee sa kaso ng police na yun. Ako, I myself, I felt offended by that action. Napakapangit tingnan. Tapos nagkalat pa sa social media. Nasisira ang PNP dyan sa ganung klase mga police. Mr. Jim? Thank you. Go ahead. Jim, may I say something? I was there nung lumusog nung August 24. So I would like to surmise that I think the tyrannical behavior of General Torres emboldens his men. The treacherous at saka yung oppressive na kinakaya ang mga taong bayan ng ganyan. I think that kind of leadership emboldens his men to do the very same thing. Noted. Your Honor, if I may, yes. may we request the good colonel to provide us the address of Ray Lacanaria so we can move on. May we know his address, sir? Sandali, sandali. Tiyan mo. Paki-play ulit yan. Yung video na yan. Paki-play. Yan, oh. From the lake, sa likod, ha? Yan. Tinira, tapos sibat ka agad siya. Grabe naman, tapos pangit, at kuhon. Ang pangit tingnan, no? Parang walang nangyari. Your Honor, siguro hindi niya gagawin yan kung walang bas-bas po. Kasi tingnan mo, lahat ng polis na kapaligid, nakatingin sa kanya, wala man lang ginawa yung mga polis. Wala man lang nag-reprimand. Nakaupo, bumalik pa sa upuan, Your Honor, at inabot yung pepper spray sa katabi niya. Wala pong ginawa sila. Well, that is our assumption. Yes, that's my assumption. We can assume na may nag-utos sa kanya. Pero pwede rin na on his own, ginawa niya yan. We can make our own assumptions. Pero kaya nga, imbestigahan ninyo, Rex Malimbal. Sinong team leader ng police na yan? Baka yun ang nag-utos, sabihan mo. Ha? Laruin mo kung pinutusan niya yan. Mas lalo nakakahiya tayo. Yes, sir. Anyway, sir, as what RD Pro 11 have stated, sir, we do not justify yung kanyang action ba, sir? But it is individually, sir. Bagong gising kasi ito, sir. Nung time na yun, sir. Medyo... Bagong? Gising siya nung time na yun. Nung nasipa. Bagong gising daw po, nasipa, sir. Justify bagong gising for that kind of action. Justify. Special action force tayo. Ha? SAP tayo. Yes, sir. Oh, justify na bagong gising. Porque bagong gising, gaganunin yung babae. Ha? Your Honor. Kaya tayo. We are the elite. Di ba? Special Action Force. Pag sinabing kayong elite fighting unit ng Philippine National Police, you should be the elite also in terms of character. Kayo dapat ang pinaka-gentleman dyan. Kayo ang pinaka-disiplinado. And everybody is expecting you to act to be the elite people. Lalo-lalo na sa pag-uugali. Okay? Thank you. Your Honor. Yes. Just two matters so we can move on. Can we request for the address, Your Honor? And can we ask both officers, point blank, Your Honor? Give me the address. Anong address? Pero as of now, wala po akong hawak. I will just give him time, sir. Basta address, sir. Anyway, office niya, address niya is Special Action Force. Okay. Saan pa kayo ngayon? Sa Santa Rosa o sa... Santo Domingo, sir. Santa Rosa. Santo Domingo, yes. Santa Rosa, Laguna. Santo Domingo, Santa Rosa, Laguna. And just point blank, Santa Rosa. Can you ask them point blank if Colonel Malimban ordered his man to pepper spray my client, or if not him, General Torre? Just a question, Your Honor. I know Colonel Malimban. Yeah, he's a good man. He seems to be a good man, Your Honor. But I would suspect... Marawi hero ito. At hinahangaan ko ito, official na ito. I don't think utusan niya yung pusang allows na, forgive me my word, yung corporal na yan na gagawin yun. Did you order that? Definitely not, sir. Definitely no, I'm sure. How about your junior officers? No, sir. No. So continue with the investigation, ha? Mr. Speak, after the pepper spray incident, ano ginawa ng ating commander po? Pinatawag niya ba? Lahat ba? Ni-remind niya na we have to protect the human rights, bawal yan, blah, blah, blah. Ano pong ginawa po natin, sir? Okay. Did it come to your attention? Yes, sir. That's why, sir, actually before the operation, we reminded them to observe yung protocol natin, sir, yung
use of force continuum. So it was relayed sir to them and personally sir ako sir nag-conduct ng briefing sir sa kanila. Then after that sir, he was placed in restrictive custody. That's why immediately pinabalik namin ito sir sa campus sir sa Tagum sir. So doon sir na yung sa ngayon sir, ongoing sir yung So saan siya ngayon? Nasa Tagum? Yes sir. Bisur, follow up yung kaso niya, nagkakahiya talaga. Ako, yung hiya ako sa ginawa niya. Yeah, I'm sure ikaw rin, nahiya ka rin. Di ba? Yes. Ha? Very treacherous, sa likod pa, babae pa. Tapos, parang walang nangyari. Baka sabihin nila, baka isipin ng mga tao, ganun na pala mga special action force ngayon. Ha? Nag-people spray ng babae. You are trained to fight hardcore terrorist. Not itong babae na nandun lang, nagsasalita, titirahin ng pepper spray. Please, do your share. Ah, nakakahiya talaga yun. Continue. Sir Chair? Yes, Mayor, I would like to acknowledge Mayor Duterte. Yes, once again, good afternoon. I'm sorry, Mr. Chair, but I have to leave because I have other matters to attend to. But may I be allowed to leave a question? Go ahead. You have the floor, Mayor. I just want to ask the PNP, did you use tear gas and were you armed when you entered the premises of the KOJC? Mr. Chair, this does not to be answered right now. I just leave the question to the floor. Again, thank you KOJC, thank you PNP for and everybody who's here. Before you leave, Mayor, I can generate the answer. General Torre, were you armed when you get inside the compound of KOJC? Arms, sir, yes. We have personnel who has firearms as part of the security of the CDM, sir. Standard procedure. Correct. You cannot deny that because all the videos circulating around the internet shows that armado kayo, di ba? Yes, sir. And also the tear gas. Tear gas. Definitely not, sir, because we don't have gas masks. Thank you, Mr. Chair. If we intend to use tear gas, we must prepare for gas mask. Standard operating procedure, sir. Correct. I agree. Magandang balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng aming balitaan, nagbigay kami ng mga mahalagang impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta sa aming programa. Huwag kalimutang manatili sa mga susunod na araw para sa mga bagong balita at mga kwento na dapat nating abangan. Mula sa Boses ng Masa, magandang araw, Pilipinas!